Okay guys, so nailabas na natin yung makina natin. Simulan na natin baklasin itong head part ng ating makina guys. Guys, so bumili tayo ng bagong bore kit guys. Ito siya, bago na yung piston. Meron ng gasket, up and lower gasket. Meron din piston ring, piston clip, piston pin at saka yung bore. So standard ito siya guys. Ang dahilan yan kasi yung ating stock, yung pinull out natin is may damage na yung ating bore. Ayan guys, may damage na siya. So hindi na siya pwedeng ibalik at saka damage na rin yung piston niya guys. Ito siya. So papalitan na natin siya ng bago guys. So ito na yon. Ginawa na rin natin ang upgrade itong ating piston. Papansin nyo may butas siya kabila. So main purpose natin dyan para mas maganda yung kanyang lubrication guys. Dito sa kanyang skirt at saka dito sa cylinder walls habang umaandar yung makina natin. Guys, so sukatin naman natin yung diameter ng ating piston for educational purposes lang. So yung standard size niya guys is 52.5. So ito yung sa tinanggal natin. So parang the same lang naman, 52.3 or 52.4. So ngayon simulan na natin siyang i-assemble ulit. Itong kanyang marking guys, dapat facing up siya guys.
Okay, so ngayon tapos na natin i-assemble yung makina at nakabit na natin. Hindi ko muna siya nilagyan ng cover guys para mas marinig natin yung sound ng makina natin guys. So ngayon start na natin siya.